Yung, dali! Yung, mapasok ka. Yay! Yung, mag-blow ka din? Wala. Blow din si Yung. Hindi ko lang mapasok mga. Basta nga, wala pa. Sige na ba? Ganun din. Oh, sing na. Yung, sing mo na. Happy birthday to you. Ay! Happy birthday to you. Happy birthday. Hindi kasi makita. Namatay lahat. Hoy, wala pa? Namamatay nang wala nagbo-blow. Hoy, tag-isa-isa kayo ah. Ayun, dito siya. Dito, kunin mo na. Wala pa. Hoy, wala pa. Dali Yung. Nakapatay ka ba Yung?